Oy, C&N Fireworks Enterprise. Since 1954, ani na kita yan kita may pikas. At mano si Rilo 5, amo to niya ito baga. Original good din niya tanaw, mga paragimin pabuto. So yan adi nalahi aton sangkay. Ama yan it baga magtutudduha aton o magpapakita kung ginaanot paghihimot pabuto. Nasi kay ang anak bisan ko anlaan anato labang mga basic labang kasagaran ninhira amin hiraton ko hindi simbahan mga irmana o amin hit pulbura para kwitis pusak ng anay o para pag okay bugos iton ininya strictly no smoking good man diri good man din basta-basta kapag magsisigarilyo samtang naghihimo ka no o pag ngayon lahin kuan paano man mo nasasabtan kung naya sakto na yan mo sukul puno na kaya naman nga nabuto din pegbaw pa may dalot niyo ito nagbubutahin ulo-ulo tama na ito may din ito niyo mga pulbura tapos igbubutang na adi tapos hihigtan na ang mga stick amo na ininhiya ang finished product it can tidadhinin sa ka costing niyo na pera 30 pesos sir tapos amo na ito ng pabilo paparuktan ito na mamay kalahiton okay ay good morning na nga niya good morning today is February 7, 2025 Biyernes anaton siring mau pagiging tayo ng panahon Biyernes nga adlaw magisugad kita madiha barangay pikas oy malingi tatatayo oy malingi ngit ay so kada natin kakulop na yung mga rawan bagamong pinat panahon matisugad kita nga di barangay pikas it kaagi ko ni nadia tulosa ngayon nga din nakita iton nangalimot lang kita usahay marang ka malimtanon oo Friday nagkunya ng mga tagaan mga student Assumption oy prayer na lotera bago sa kita oo dala dito kita paghimang raw kung ginaan ito nga paburuton ha okay bilo may dasyo pa wala okay good let's go stop over na kita makakaon kita siupaw kailangan ka daw sige natin baka kinurukad to kuan mamay kala kinurukad to may sige na kinurukad to merkado ano na nga Domingo waray yan makakuan kita good man tag 40 na tag 40 mainom duman anaton baga ginkuantay ni nuna na imang rawan tag 35 yan tag 40 na may tungod nga umintado na kunot mga parapleton na man man kasi ngayon kasugad kay tusting good man niyo kinusting ko pagabot ko kay naya naman ko ng 35 nga presyo tusting ko mga di daya natatalo hagas kay di man naupod di pagpuntan di ba na okay niya pag tusting okay nagmahal yan ng baboy baboy gas siyempre 1,040 hindi tulosa pero ang rasa lagi marasa naubos ko na naubusan nga nin ko na ita mo na nasulod hindi nasulod lang dinanganan ko pero sige manualan ano to Raul Maroto nilagyan pindi mailigid itong kalsada bislig tala makadi kita pikas okay din kita na kuan pikas barangay pikas mga bisitaan din kay Ugijo Domingo alaw na
Domingo. Ada nam kuan Spencer Lansa. Mayor. Shout out kitang kapitan. Oo. Ato kung ganay sir nga lubas. Makatuan na kita. Hawain hinot makakuan hayat balay. Mana? Kamu tagihimod to ano? Kay nagkukan akong tadto kung ginaanot paghimo ang proseso lang. Yan. Paglusok ko ng tulay, dito budi kinasaring man ko nung waray ko nung yan na order. Mga waray himo, ano ba ini? Pag dito, kung baga kita yung ginawa yan ako. Ay, nag-iman pabuto, adi pa didi. Unhan pa. Very safe ngayon. Kaya siyempre, dapat ko talaga tabi ako, maagi ako, tabi ako. Uy, kahagkot din niya. Thank you, maagi ako. Yeah. Ang pag... diyan parang yung pabutong. Doon kita nag... Lahos na. Ano daw, baga dili ka dili na amo. Mo daw ka dili ka tapos ang balay. Mataat dito ang balay. Baga na. Parang may doon naglihimo. Kaya ko na order. Pero senior sa amin dito. Wala ka dito na. Din na doon. Opay! Lalaga daw na. Di man fireworks. Din na may tower. Oy, C&N Fireworks Enterprise. Best quality and performance is our commitment since 1954. Apay. Napalita dahil kuan. Kabuki. Apay. Awa mo din. Dapat tagihiya mo din hiranahi mo. Watot dito. So, ani na kita yan na dapit may pikas. Halo agay din yan. Ati man si Rilo 5 amo to niya baga. Original good din niya tanaw. Mga paragi mo yung paboto. Kataliwan, gini-interview yan at DSW o DOST. So yan adi nalahi aton sangkay amay yanit baga magtutudduha aton o magpapakita kung ginaanot paghihimot pabuto. Nasa kay ang anak bisan ko anlaan anato laba mga basic laba nga ginaano anot pagkuan may diniyo di na finished product or ano kwitis sige naron yan nala tapos amay niya man amay nan kasagaran baga di electronic na tiya Yes sir. Di electronic pinamimindot na amay niya tikikitan man. Tapos ano niya sir? Ano niya? Niya. Kuno ni pulbura. Amin niya pulbura. Para kwitis. May dapat itong ginahalo nga iba? May din kuno ni. Nakahalo na ito. Halo na. Tapos Gakarga liwat. Gakarga. Amo to niya taad to. May kalito na. Bali amo nito tiyo pagkarga. At adi ano karig sigon tadi nga lusong. Bayuan sir. Para man ito niya Adi. Para pag kay bugos-bugos iton. Bugos iton oring. Oring. Tapos bagan amo nito lusong. Adi bayo, adi lusong. So yung pupusak ng anay. Amo nito gagawsan. Amon din nira pigas itong baga ko ang good. Wala kita makatiming nga may dinira baga ginta trabaho may tuod niya kulang good man pan order
kulang yan ang order. Basta nga di kuno December. Amo tot baga malapirit. Totoo nga pinahimo ay ano. Iti yun na la no kanan iti yun na la paghimo iton kada kuan la. Aw so dito an mga order na iton. Andi rin ipambaraligya. Pambaraligya gihap. Napisto ka mo hakuan ano. Yan Awari ka mo makapisto ha. good luck kami din. Aw din nila no gindadayon na la no. Kanina lang dadaw. Napakanina lang. Kasagaran nin hira amin hiraton ko hindi da simbahan mga irmana nakita ka mo tadto man bagan may destar amo ito nga kuan yan magkukan na niya mananaod man nakita ka mahinin itinin niya strictly no smoking good man diri good man din basta-basta kabaga magsisigarilyo samtang naghihimo ka no bawal ano so ito niya na nag-ano kahit itong kukuan spindol awagin butangan mo na ito niya na hingkuan butangan mo na ito niya na hadi medyo na diri ito niya nabuto bisang gin papalpal lagi papalpal gibutangan mo na ito gibutangan mo na hore pa medyo na adigap pinabutangan mo na ayo ani pambuting yan iba nagbutang ka ito rin pabutang hain ano itong sinukulit yung pagbubutang ito no? Hindi sukul hindi pili sa sobra hain kaya ako na niya ito yung susuklo nito no? Bisan niya yung papalpal diri ya ma ando otra daw kung ginaano diri agi mo lahig sa sugad sige na oman o pag ngayon lahin kuan okay paano man mo nasasabtan kung naya sakto na yan mo sukul sir itong dida kung puno na ito puno na pagkikita mo ito puno na ito para kanang kwitis la kwitis pala ito namin na nagdadara kwitis bali ito nga nasirit upod na tiya dida tapos kaya naman nga nabuto din pegbaw pa kukuha na lawat ni sir bubutangan nila madalot niyo ito nagbubutahin ulo-ulo ininhiya mo nga ininhiya baga pinaka kuan nasirit nagdadarang at pegbaw pero ang ginbubuta nga pabuto nabuto amin higap diri ibala asya nga ang kanan nasirit pala ini ito yung interview himano diwis bulig yun kawa mo na yung tiyan na himo kaya na ni sir whistle bomb amo nito na whistle bomb para December lang para December lang pero amo lagi biton hiyaan sali na namon December pero amo ton lagi biton hiyaan ano peton ay ang pulbura na amo nabuto na hindi taybaw tigang manggapiton niya nga product din amon inayad iyo lagi piton inayad hay magkaw na ang kating produkto ito bukawi sir bukawi so amo na iton may din ito niya pong mga pulbura tapos ibubutang na di so kwitis inin ni ano tapos hihigtan na stikan ang mga stick adi whistle bomb adi imo laging tanggal para lakuan
Aha. Damot sa isusuli. Okay. Yeah. Tapos makon na kitahan finished product no. Adi mano Carlito o mano Cirilo. Upay nga aga. An original ini. Salamat mo pag pasyadangan ni. Ano awan Sikat niya. nga vlogger tanawan. Di ra dog. Kala nagbuburo balabag la. Isti baga bangi gihapon makabulig ga hindi nga Imo. industriya nga pikas. Okay. Sige. Salamat ang magpasyada. Oo. Amo na ininhiya ang finished product. It can tidadhinin usa ka costing niyo na pera. 30 pesos sir. 30 pesos na iton ininhiya kada usa. Imagine ito yung pagpapabuto. Tag 30 pesos ito yung bubuhi. Ito yung bubuhian. Bumati la kamo ton buto. Pero Chinese mga kumbaga pagpakuanin niton mga badlak ano. Pero pwede ito matistingan ano bisan lausa no. Hala daw. Kaya magito matisting. Bisan din Oo, hala daw matisting kita ha. Nakakuan na kita ano ang paghimo. Mga simple lang pero di rin lahat rumamay. Kay it take about piraan ay ka higayon para ni mo master ano pagpuno kay may daton nga ginsusukol. Kay di rin nga ni masuklon ada kay nagsasayop nagpapanunobra. Na sugad. Mo nga ito iba nga na bilta mo sala. Man. Tapos amo na ito ng pabilo ano paparuktan. Amo ni din yang gimbubaan kanina ang ginpinukukon tapos ini amo na inin an malirang. Oo. Palbura an malirang ano. Nabuto. Oo, sige daw, hala. Anikip. Ito na. Mamay kalahiton. Okay. Binati ka mo to. Malapirit do ano. Amo rin din hiya pikas. Amo to kakusog iton pikas ma. Ba. Hay mo nga nitong kamot bumuto. Bayan good magpapa simba ko. Thank you ha. Sir. Oo. Okay. So makadi kita iyo didi. Papakinan ta. Sangkay. Sulibang ko ini rang yan taga DOST. Kay itin usa nira nga programa pagbulig iton mga small and businesses mga micro hira available iton ira page karuyag niyo baga magpa-assist iton especially karuyag niyo mag-upgrade financially financial assistance nga upgrading iton equipment dakon nga bulig para mga sugadinin nga mga businesses oo makita kita kung ano niya. Ano tiya? Bombshell ini hiya. Amo yan nala. Tipo ano pag-process ini. Baga ka nagkukanin butong. Alagat butong. So dako niya bulig para kan Mano Cirilo tira business kay aada ang taga-gobyerno ang DOST Panginoon niyo tira page kung karuyag niyo baga mag-upgrade itong iyo business willing hira pag-assist salitaan hira baga ginatatagan na background paghagid iton imo karuyag ano ti mo business siyempre di man basta-basta itong gobyerno liwat baga ma-assistin wala iging papakita nga mga materyales itong pagproseso siyempre bintaha gud talaga itong manual ngayon mga automatic machinery ada kay isang amo to nato niya na nahimoy nga adlaw kung karuyag niyo baga pag-order mga paboruthon pakadila ka mo CNN Enterprises adin dapit hamay barangay Pikas Tanawan Leyte haluag din ni man tala unta naliaw ta ka mo so karon talanay again this has been your friend
from another stars. Ako yung magpapabili lagi hapon niyo nga iubos na sangkay. Ako yung sangkay tunyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. Uncle Lolo.